Ito nga pala yung part 2 ng papunta ng TANKE Nature Spring. Step over kami dyan siguro mga 25% pa bago makakating sa pinaka-destination namin. Let's go! Baka dito. Dito ata. Dalawa ka sumunod ha. Ka dyan, dadaan ako. Huwag kang biglang bababa ha. Hawak ka ha.
dito, papasok. nakating na namin yung Ikaw ba may ari? destination namin. Ang Tangke Nature Spring. Ano tayo?